mapalanda Euro country na mahitam na thari bado adu muwa nga nga bida mong nagtay nang nasana yan hedra imawa sa buyong sa lomang kemane nang nayatna pahapulong kemane tene pame thai ni sa ekde like TV modern society sa nebiyaw de bini ko madam sige nuba na pa hang na plan tamo pa yes good video lâu đi mà video thì lâu đi nhờ sabi sa nebi na sa na ba na sa dadana iku yam la na lawi na ko ma ay bang tengah piyo de bây giờ nó đang bán tiền oh ay sa ano pa na asu tabi imo oma nei na imo oma pudra lagni ba sidi sige wa Mapala mi sa nebi kangbi Euro country sa nebi kangbi Ngoy bema Tagas Amen Nangoy pa na siya na rin mo kay tada na mapala na mahi masing tamatari ba dudi mapala na mahi masing tam ni ba like sutam ni ba ako ba kholo korong na tuwa iba na mo thak mene aduga samudra khungba na pije pigay siya ko na sana ri ba makugi matok tamduna nupilo na tamda ba thaki na te ko amen yemoy ngasidi yamna manipur si imphal mayonda Kwakay mahong sakre, may daya ko'y mutpatari ka na kanna ko law-lawri. Kakaan mazada na ibig pagi-pro si Jo. No mata, ato pa miron chasing na loki hidra ay na singa magpupuliga ito masita. Nang natay ni isa na di, nupilo may wakulol ito pasing na nasali. Yan, ipayay. Nang nakapalang isa na di ko sa lagpad na, imong masiwa di kakayan nga ko. Amen. America, Russia, India na singmada, kari sa naring hebado, ay kundi may sibi kang haizeka. Apalang ni Europe country ke England ke sana bikambi, English film ke big lebih kambi kambi, North Korea. Yang pasai agali, ay kisah nupa se nangi kaya subu nupa no. Ayo tang sida, asubungay ba no? Ay suba, siya Isa ko ini mapalang na Euro country na thari ba dudi nupi si ani subu nupa ko ini batare ko. Hey, kasukay de yan kono isa gidi mapalang na tayo tamamay masigi pa na senting na thaki manina so idra kagam mani ngasi purai sila isa gidi kaya subu no. Kaya pa mo na ito ko wala Yang wala ko do taning dra ko do. Kami na no, lagi na no, sabiko. Kapoy ko na chigo, ina sa pangganore, tama gondre. Yung masida matang kra, ay buting kike. Ay siguro. Papo, at kung nagkakakapit, punta sa puno mo pinatay. Bang papo, tala, ibang nasang na nga hakon. Hey, iba siya kung siyang tuloy na nakusang topsa Pinabay sa puno, ay yung sinabiro-biro ay gina, nang bro. Wala sila, suwin ka lang daw, buhay ng mga Mong silimi ko di ba, ay namarilo sa ano ba Michael, ay mani. Nakakit lang pagkis mo. Hey! Kat na yung yung masada na niya, oy. Pagmuso, tang na mo yung nanghagin ay toto na lagi. Yung naman, namuha yung nasa uragi pa mo. Ema. Iba ka rin kaya ka rin ay Dugo. Nang kita sohoy lak na budi nang yung masya tadok tu na suwa tinasatay kaya. Babu, Oy, ipaso. Tanaw yung tangak tigok na layo. Adugo, nang yung masya tadok tu na sa kiganong boy. ay, saluhin mo.
금방에 오르하게 남이 그거 고 돌아라 봐, 아이 떡에, 아이 먹은 영양제, 난 떡떡, 난 떡떡, 아이 떡떡에, 이놈 막 떡떡이야. 돌아라. 이놈아, 이놈 뭐지 비마? 이놈아, 미는 오면 동네다니네. 양도 고토록. 나 잡아디 나이 상려디네. 양아디 자, 고토록. 이놈아, 고토록아. 뭐 이러지 이놈아? 아이 남편이 바로이 따라가다. 유미스터 통과해가세 이놈아 빡 따라가니 에이 니기는 비례를 보는 바스를 들어가는 거 빨리 들어오네 돌아오네 난 그냥 딱딱 고고고 떡이라네 이놈아, 아이 이놈 나이 새끼. 이놈아 수누피지. 아이 수누피. 딸이기 누피야만 이게 와가 마사 강잡했지. 미여가 사마사시다. 힐루버기 아주 토기 버리기나. 됐어. 나는 진짜 와는 내 너머에디 나 몽기 용도 sakase 아오 나 몽기 맘 타고 됐어. 아이 유머스 나 이거 와리 하이나. 됐어. 이나 막아다. 미 토나 이거 로벌 아웃파이 치면 이거 됐어. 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 이나 막아나. 누파세 양. 아이 나 이거보다 누나에게 니 하이나. 됐어. 이나 막아나 다들 키우는. Ay, ang lunga na naiinigit. 이놈 먹이 비마 난 이거 봐서 나 숨이 돌아가는 거지 아쿠디 가람을 강근이 예 난 기타 소리 하겠어 난 아무것도 이렇게 저거게 나는 말해서 말이 나 몽기 맘 타고 나 몽기 용도 sakase 나 몽기 용도 뭐 난게 싶은다 bro 자라나마다 사람수 나 몽기 용도다 하나도 안 내려 일로 나 몽기 맘 타고 요리 맘 타고 Sasaw. Ay, ano nga ika? Sasaw, ika ka rin marito. Ay, may sabi na trapo ni Tasaw. Ay, mahuwi na ba ni? Ano siya? Yung masigi, sabay ang sige mahuwi ni Tasaw. 나기를 봤어요 까이나 이웃마시고 다도 하루기 나티네 맞담 그러담 나기를 봤으나 기안 따라가 맞담다 이웃스다 물라고 야죠 낭무시다 두기꾼 시시받음 로실라게 하죠 이나 맞담 그러담디 이문보다 너무 하이나 라이 토우라우드나 나기 다성을 하이시나 봄까지 야로 그도 보게 Ina ba? Wari makakatabil ka. Ay, di yung masitagod na nakautsat pa nga mo. ako daso amok dali chili mo dara ay sasaya na hal 야로가 무슨 일이 ina magibiyo nang amok dali yaro kay do boge Ina ba? Daso. Nasa na ikita ko yaw na ba? Sampo lang ninja ba? 소리요 비만 Ina ba? 이거 Ay, ipanglabat at sa usi. Ina man na. Puro ka tatpik ko ina. 시련이 찬지부 시행에서 부르시라 오늘 우리가 우리 찬지부 기자가 우리 아들의 시련이 다 있지 이놈 먹이 비마 Ina ba? 시리 시기는 고 잘해 시기는 고 Daso! Ina ma! Ay, baro ko. Ay, Daso, may nang magana